Magra-rides kami. Sa tayo Hindi pupunta? tayo mag-rides. Bakit? Sinabi mo magra-rides? Magra-rides kami, so pupunta Hindi tayo kami. magra-rides. Yeah! Pinagsuot kita ng ganyan para Mag-ride. maganda kang tignan. Sexy ka. Siyempre, pag sexy ka, maglilinis ka ng motor. Wow. Maglilinis ka lang ng motor. Pinagsuot kita ng ganyan, love. Bakit ako maglilinis? Siyempre, I can buy my own money. madumi na yung motor mo, love, kasi naka-stock, di ba? Hindi lang siya nagagamit. Kaya dapat, Hindi ako marunong maglinis ng motor! kaya mo yan, love. Marunong ka mag-usap lang to. Hindi. Marunong ka, love. Hindi ako lawag ng epal. Linisin mo lang naman mga ganyan. love. Paano mo nga ito Sulok-sulok lilinisin? dito, love. Mga sulok-sulok. Sige. Dapat, Paano ko nililisin tagutso? sa labas, huwag mong ibigay yung tubig. So lahat ng bawal gagawin ko. Ano ko yun? So kasi, siyempre, di ba? Sabi mo magra-ride, hindi naman pala. Pero love, huwag ka mag-alala, love. Dahil tuturuan kita kung paano maglinis ang motor. At gusto kong malinis. Pero bago tayo maglinis, love, meron akong sinagong mga sorpresa. Mga sorpresa. Supresa. Supresa. Dito yan. Dapat, Supresa. meron tayong, Alam niyo ba guys yung surprise na surprise? meron tayong snow foam. Oh, may ganyan ka na agad. Snow foam. Hindi natin mo lang yan. Meron tayong spray wax detailer and tire wax para sa gulong. Tire wax. At meron pala. By wait, there's more. By wait, there's more. Dapat ko lang on tapos pindutin ko to, tapos gano'n. MCQ lang. Ito yung ano sa engine na para kumina yung engine mo pag madumi na. Ano ba engine? Engine, makina. Makina pala. Yung makina mo. Akin kayo. Tapos dito ilalagay yung sabon laba. Dito mo ilalagay laba para malinis. Wala akong pakialam. Tapos meron tayo ano lang, mga brush. Wala ka, ikaw magano, hindi naman ako kumaya masyado ko ano. Papaler. Kasi sulit na sulit. Gusto ko malinis na lang. Yeah! E di sa susunod, ang maginis sa sasakyan mo. Okay, sabay natin sila linisin. Sige, sige na, game. Okay. Ito ano yung kailangan lang. May wagang baril. Yan. Huwag Baril. tutok. Huwag mo itutok. Sige, tutok. May tiwala ka wala! Pero, Iba ako na slide. kasi hindi gagawin mo lang. Dito pa sa engine, pag nilagay mo lang. Nalagay mo sa engine to, tapos pukus mo ng gano'n. Marunong ko naman pala, ba't di na lang ikaw? Para na, ikaw naman, para na-experience mo, di ba lang? Love, ayoko experience yan, huwag ka mag- The best is more experience. Ha? Ginawa ko lang. The Mala best is ano the ka? more experience. Mala 8 bowling ka. Ano lang? Kaya mo na yan, Ang love? tagal? Kaya mo na yan? Babasahin ko lahat to. Lahat to. Bigyan mo muna sila ng tubig. Lahat yan, bibigyan ko tubig. Tubig muna bago sa buwan. Yan mo, meron ka pang ano. Nobody rides for free. Yan, may sticker siya. Nobody rides for free. Gas, grass, or us. Sabi mo ka na? Yan! Tapos dito sa ilalim ka. Yung mga alagan sa bulan lang. Ikaw na kaya. Sa ilalim Ano dito. pa sa akin? Ganun kayo. Diba na ko? Gada ako sa dito na ba? Tapos, Meron pa na. Dito. gusto ko yung bubble. Dito sa baba. Meron pa. Baba yan. Dito sa baba. So, tatagal natin yung tulog. Nasa gilid-gilid. So, pwede pala itong palinis ng kuko kasi marami akong lupa-lupa sa kuko. So, Galing. Yan, dito pa niya sa so gilid. shoot ko dito sa... Huwag mo yan! Huwag mo yan lang! Huwag mo yan! Bawal ba doon? Bawal yan. Yan. So, bibigyan siya Gusto ko yung bubble! Ito na yung bubbles lang. Wait ka dyan! I'll be leaving. Yan, yan.
Dapat sa talo. Okay na kayo. So, ayun guys, tapos Ay, na yung mama, binili. morning. Tapos ayun, binili lang ang aking motor. Siyempre, magtuturuan kita lang dito. Foam soap, foam Okay. soap. Tapos dapat lang, pagpapasok mo ito lang, ganyan. Ipasok mo, oy boy! Walang the please! Ito lang. Ito yung sadsad na. Yung parang, yung sabon. Mas ka dyan, mas ka dyan. Masak ka lang. Daan-daan ka lang na ba? Ah, Game, game, game. yeah. Game, game, game. 3, 2, 1, oh! Bala, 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 bala. Kaya kuskusin mo na lang. Siyempre, Ako yun lang mo. Basa lang. Nag-enjoy ako. Ibang babae sinakay mo, tapos ako yung magpupuno. Kaya ako sinasakay na babae dito. So yun guys, tapos na kaming mag-motor wash with my beautiful angel. So kaya pupunasan na natin. Huwag mo na ako utu-utuin. Sinabi mo kanina, alis tayo, tapos ngayon, utu-utuin mo. Hindi paggabi lang, ay pag-beauty. Siyempre palinis, paggabi, doon tayo mag-rides lang. Maganda paggabi. Saan tayo magra-rides? Tapos titignan natin yung buwan. So ayan na. Malinis na ang aking motor. Linis-linisin na po natin. Love, hindi ka galit sa akin. Hindi na. Kasi inalis ka yung ano eh. Hindi mo kaya ano. Bibigyan na lang ibang sticker. Na mas worse pa doon. ganun. Hindi. Bible study. Bible na lang. Buti hindi ka galit. Yeah, sticker lang naman yun lang. Tapos magalit ako kung maalis lang. Ano ba talaga yung sticker? Eh, pilig manig. Ilis na lang. Pagpakintang. Love, paano kung darating yung araw na papipiliin ka, yung motor mo o ako? Ikaw lang. Nasasakyan lang naman yung motor eh. Well. Pwede na mag-pump. Pero nagutom na gutom ako, inuna ko yung mga pyesa-pyesa ng motor mo. Alam? Yung isang gold bolts, tapos inuna niya, yun ako, kaysa sa gutom na ako, umiiyak ako. So, yun na nga, guys! Tapos na namin linisin, tapos ko nang linisin. Ang aking Max yun. Oo. Yung kanyang motor. Yun. Okay? So, happy ka? Siyempre pala, malinis na ang aking. Ako, happy ako. Siyempre, happy ka lang. Napagod ako. So, ayun guys, thank you so much for watching! Sana nag-enjoy kayo sa aming vlog for today! Comment down below kung anong gusto niyo pang gawin namin na content. Yes. Thank you so much! Bye-bye!